Ang mga sektor na karaniwang nakakaligtaan sa lipunan ang layuning katawanin sa pagbubuo ng party list. Sa pamamagitan ng kanilang mga kinatawan, ang mga sektor na ito nagkakaroon ng tinig sa Kongreso. Magandang araw, ako si Robert Tan at kayo'y nanonood ng paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Ngayong darating na halalan, inaprubahan ng COMELEC sa unang pagkakataon ang grupo na kakatawan sa mga Pilipinong may kapansanan. Makakasama natin ang kinatawan mula sa grupong ito. Bukod dyan ay may isa pa tayong bisita na kinatawan ng Partylist ng Indigenous Peoples. Hindi lamang kapakanan ng eyepiece ang prioridad nila, kundi pati ang proteksyon ng kalikasan. Manatiling nakatutok para sa komprehensibong talakayan sa pangunguna ni Cathy San Gabriel sa pagbabalik ng paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Noong ika-25 ng Setyembre 2007, lumagda ang Pilipinas sa isang kasunduan na nagkakaisang bansa o United Nations. Ito'y upang ipagtibay ang mga karapatan ng mga mamamayan na may kapansanan. Ito ay ang United Nations Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Bilang isang pandaigdigang kasunduan, ito ay sinusugan at pinagtibay ng Kongreso noong ika-15 ng Abril 2008. Ito ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan, hatid sa inyo ng media ng Bayan na pinagsanib pwersa ng People's Television, IBC, PBS Radyo ng Bayan 738 kHz, Philippine Information Agency, Philippine News Agency, and in partnership with Manila Bulletin, Informatics Diliman, and Air 21. Mapapakinggan nyo rin kami sa PBS Radyo ng Bayan 738 kHz. Para sa mga gustong sumali sa aming talakayan, magpadala lamang ng mensahe o katanungan sa aming Facebook page sa www.facebook.com/hatolnangbayan2013 o kaya ay mag-tweet sa @hatol2013. Puntahan na natin si Cathy San Gabriel para umpisahan ang panayam sa ating mga bisita. Cathy? Maraming salamat, Robert. At ngayon po ay bisita natin sina Ginoong Michael Barredo, President and First Nominee ng PWD Partylist. He is a businessman by profession and he has won the 10 Outstanding Young Men Award for Community Development in 1992 and a 3-time awardee of the Apolinario Mabini Award. He is also the chairman of the Philippine Blind Union and Philippine Sports Association for the Differently Abled. Siya rin ang World President ng International Blind Sports Federation. At may kasama rin po tayo mula sa Action League of Indigenous Masses Party List. Siya ay si Don Ferdinand Daquial, ang first nominee ng ALIM Party List. Ito ang pangalawang pagsabak ng ALIM Party List na sumali rin noong 2010. Welcome po, gentlemen, sa paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Tuwid na daan ang sentro ng ating talakayan ngayong umaga. Ano po ba ang tuwid na daan para sa inyo? Unahin natin si Mike. Well, una-una, nais namin magkaroon ng boses sa Kongreso dahil simula nung siguro 20 years na yung ating 10 milyong Pilipino with disability, no, mga PWD, ay walang boses o representation sa Kongreso. Pag sinabi natin PWD, pinag-uusapan natin dito yung mga hindi nakakakita or visually impaired, may low vision, yung mga deaf or bingin or may hard of hearing, yung ating mga intellectually disabled, Down syndrome, with autism, yung those with cerebral palsy, yung ating mga wheelchair users, amputees, polio victims, spinal cord injuries, at kasama na siguro, sinasama nila sa ibang bansa, yung mga stroke patients with diabetes, etc. So, sabi ng World Health Organization, ang estimate nila is 10 to 15% ng population ng isang developing country ay people with disability o PWD. So, ang tuwid na daan sa amin siguro,
para makasali sa eleksyon ito o lumahok sa eleksyon ito ay magkaroon ng boses ang isang napakalaking sektor at truly marginalized and underrepresented sector of our society na magkaroon ng isang boses sa Kongreso. Dapat kasi there should be nothing about us without us. Doon, ikaw ay kumakatawan sa mga indigenous peoples. Ano ang tuwid na daan para sa ating mga katutubo? Thank you, ma'am. First of all, we would really like to thank the government, particularly the legislature for enacting yung IPRA, no? All the Indigenous Peoples' Rights Act. Meron naman ng Rights Act ang mga IP, and this had been going on, and this was authored by former Senator Juan Flavier, who is also an IP. So, sa amin naman, it's very good that the IPRA law or the IPRA is there. However, we would also need more laws, more legislation na gusto rin namin sana ay pumasa. And it is through, hopefully, the House of Representatives or representation thereat na magkakaroon rin kami ng boses. The IP is around more or less 20 to 20 million. And that covers Luzon, Visayas, and Mindanao. At talaga pong, alam naman ho natin, ang mga nagiging biktima talaga sa lipunan usually is the IP. And we have experienced, ma'am, that throughout the years, ang isang sentro talaga ng advocacy ng IP is environmental protection. Ang unang namamatay dyan, ang frontliners really in these disasters are the IPs. Kasi siyempre kami, ang mga puno, ang mga gubat, ang mga ilog, these are very sacred to us. Nandyan noong unang panahon pa. So, we would believe that if we would be given chance to be seated in the House of Representatives, then ALIM would be a voice of the indigenous masses. Mamaya kakamustahin pa natin ang iba't ibang mga concerns ng inyong mga sektor. Pero para sa iyo, Mike, 10% ng isang populasyon ay mga PWD. So roughly 9 to 10 million Filipinos belong to the PWD category. Kamusta na ba ngayon ang estado ng mga PWD sa ating bansa? Kayo ba'y nabibigyan ng sapat na benepisyo at atensyon para maging madali ang inyong buhay? O hindi naman madali, no? Pero para maging accessible ang mga basic services para sa inyo? Well, unang-una, pagdating sa batas, meron na tayong mga batas. Meron tayong Magna Carta for PWD, so yung RA 7277, amended 9442. Ngunit, palagay ko, idagdag ko lang doon sa tuwing na daan, tama, kailangan siguro yung enforcement and implementation. Nabanggit mo yung accessibility. Ito, yung BP 344, yung accessibility law natin, in place 30 years na this year. Pero hanggang ngayon, meron tayong nakikitang mga public or government offices and private offices, buildings na hindi siya accessible. But ang masasabi ko lang siguro is, ang magandang nangyayari is yung awareness raising, palagay ko ay malakas na, o marami na nagagawa at pagdating sa awareness raising. At marami na rin tao, ating mga kababayan, na nakakaintindi o naintindihan ang kalagayan ng aming mga kapatid natin, no, na mga may kapansanan or PWD. So, ang importante ngayon dito is yung enforcement ng mga batas na umiiral, yung mga pagkaintindi ng abilidad ng isang may kapansanan, imbes ng kanyang, in other words, the ability to see the ability of a person with a disability rather than his disability. In other words, yung better understanding of the plight or situation of persons with disability. So, the government is not lacking in terms of providing services, and the private sector is not lacking in terms of wanting to do so. Ang importante is magkaintindihan ko ano yung needs and concerns at i-implementa yung existing rules or laws na nandyan na para magkaroon ng equal opportunity. Kasi yun importante, yung equalization of opportunities para sa sektor namin. Imagine 10 million Filipinos, instead of being recipients of welfare, ay instead maging part of nation building, no? Maging contributory or paying taxes
and productive citizens. Right. Doon, kayo sabi mo, 20 million Filipinos are part of IP. Kayo ba ay talagang nagbubuklod-buklod? May koordinasyon ba o watak-watak? Kasi syempre spread all throughout the archipelago ang ating mga groups. Ma'am, you must bear in mind that since time immemorial naman, IP naman tayong lahat, no? But if you look at the definition really of IP, based on the international definition provided by dictionary, provided by statements and accounts internationally, IP are people who occupy this territories since time immemorial. They have a semblance of territory, people, sovereignty. Ang IP kasi ma'am, buo yan eh. Hindi kami representative lang ng fisherman, ng agriculturist, ng doctor, etc. Ang IP is the person itself. And how can we prove na the IP had been marginalized? Most of the revolutions that have been started are IP-based. You have the MILF, MNLF, CPLA, Cordillera people. Cordillera, that already pertains to IP. Moro, that already pertains to IP. So, napakalakas ito. It causes also not only the people themselves, but the security of the nation as a whole. So, marami ho talaga ang kwan. Marami, and ang tingin namin dito is there must be more. More to be given by government, more legislation. Peace agreement should be conducted. Peace talks should be undertaken. And when we agree with a certain IP group, kailangan ma'am ay nasa puso ito and we would implement it wholeheartedly. Kami ho, when you are asking na, buklod-buklod, yes, we can identify. I can tell you that we have IPs who are united in the Cordilleras. Ito yung mga Igorot, Kangkanaay, Ibaloy, etc. You have in the Muslim Mindanao, you have Maranao, Maguindanao, Tausug. So these types of tribes must be represented. And balik ma'am dun sa tweed na daan, we are very thankful to the President for really starting his own kind of administration that is, let us say, if not devoid, at least medyo nababawasan talaga yung kabaluktutan sa gobyerno. And of course, the IP will support any government endeavor that would really focus on helping us also so that there will be stability insofar as the nation's security is concerned and forwarding the national interest is concerned. Mike, ang PWD, Filipinos with Disabilities, matagal na kayong grupo. No, the people involved with the party, matagal na kami nagsiservisyo. For one, I've been doing my part ng tulong na binibigay ko sa sektor. Pagservisyo ko 30 years na. Pati na rin aking second nominee and the other nominees, the third nominee. And ang mga kasama ko sa partido ay mga galing na rin sa ibang organization. At kami ay nagbuklod nga, no? Nagbuklod para mabuo nga itong PWD Partylist para ma-representa namin lahat ng disability groups at lahat ng concerns from education to accessibility to employment, etc., health, yung lahat ng bagay. No? So we comprise you might say, the cross-section of all people with disability. Kasi alam mo sa sector namin, we cut across May mayaman, may mahirap, although 90% ang mahirap, mayroong babae, may lalaki, may bata, may matanda. In other words, it represents all sectors of society. In other words, 1 out of every 10 Filipinos are PWDs. Dadagdag ko rin doon sa nabanggit nga niya yung sa matuwid na daan muli. Sa amin kasi, pagka may korupsyon, apektado kami rin Kasi yung pera sana pupunta sa tulong na pwedeng pumunta sa aming grupo, sa aming sektor na kailangan namin, ay nawawala tuloy dahil sa korupsyon. So, yung ginagawa ng ating pamahalaan at ang presidente sa kanyang matuwid na daan ay makakatulong at nakakatulong dahil yung pera na ay bumabalik sa amin. Alright, marami pa po tayong impormasyon na aalamin mula sa ating mga bisita sa pagbabalik po yan ng paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Ayon sa National Commission on Indigenous Peoples o NCIP,
Ang populasyon ng katutubong mamamayan sa Pilipinas ay nasa 11 milyon. Hindi kasama rito ang mga katutubo sa Autonomous Region of Muslim Mindanao o ARMM. Ang isla ng Mindanao ay tirahan ng 18 tribo ng mga lumad. Ang tawag sa mga katutubong mamamayan sa isla. Ang mga tribong lumad ay may sariling kultura, kagawian, paniniwala, strukturang panlipunan, pamamahala ng pamayanan at kasaysayan. Nagbabalik ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan, hatid sa inyo ng media ng Bayan. Kami ay napapakinggan nyo rin sa radyo ng Bayan 738 kHz. At narito naman ang ilang katanungan mula sa ating mga taga-subaybay. Ang unang katanungan ay mula kay Angeline ng Manila para sa ALIM Partylist. Lahat po ba ng miyembro ng Partylist nyo ay siguradong indigenous peoples? At paano nyo proprotektahan ang mga IPs na apektado ng mining operations? Ang sunod na katanungan naman ay mula kay Noel ng Pangasinan para sa PWD Partylist. Maraming PWDs ang hindi makakuha agad ng trabaho. Ano ang plano nyo rito? I-like ang Facebook page namin sa www.facebook.com/hatolnangbayan2013 o kaya ay mag-tweet sa @hatol2013. Puntahan na natin si Cathy San Gabriel at ang ating mga panauhin para sa pagpapatuloy ng ating talakayan. Cathy? Salamat, Robert. At kasama pa rin po natin sina Ginoong Michael Barredo ng Filipinos with Disabilities Partylist at Ginoong Don Ferdinand Daquial ng Action League of Indigenous Masses Partylist. Sagutin po muna natin yung mga katanungan mula sa ating mga manonood. Don, lahat daw ba ng miyembro ng inyong partylist ay talagang miyembro ng Indigenous Peoples Group? Under the Articles of Incorporation, yung aming bylaws, ma'am, ng ALIM Partylist, there are different kinds of members. Of course, the first type of member ay yung mga IPs. No? They come from Cordillera, from all the regions of the Philippines, and Mindanao, Luzon, Visayas, Mindanao. So, yun ang unang klase. No? Yung talagang, we call that jus sanguini. By blood ng mga katutubo mula sa unang panahon pa. And then, we also have our second kind of members is yung residents or areas. Kasi katulad ng Cordillera, ma'am, that is an IP area. The same with ARM. Kaya nga, iba ang nila, category. You call them Autonomous Region of Muslim Mindanao, and then Caraga. Ito yung mga may solid membership of IP. So, the second kind really is those who stay in these areas are also members. And of course, the third type would be all people who believes in the advocacy of the IP and who believes that they need to support them are also members of IP, and they can be included as members. And then, to clarify, ma'am, all the nominees of our party list belong to the IP. I belong to the Itawis tribe, and I married to an Igorot. So, that is the first part of the question. Yung second part, sa mining. Yes, ma'am. Yung second part, and I think this is very critical. Yung sa mining kasi talagang frontline na defense dyan is mga katutubo eh. Because we still stay. Doon kami nakatira. For example, in the Cordillera, meron na kabunyan. So, yung mga kabunyan, these are the gods, gano'n, and we still revere them. And these are located in forest and mining reservation areas. Now, what will we do? Of course, ma'am, ang House of Representatives, these are the ones that represent us. So in Congress, of course, we will put up more legislation to really protect the interest of the IPs over this mining concession. So kami ho, ang unang gagawin namin dyan is magpasa pa ng batas and then strengthen the IP participation. Although, in fairness, ma'am, to the Mining Act of today, meron na talagang participation ng IP communities. You cannot get clearances, you cannot get permits without the participation in the discussion of the IPs. And that is one point where we will strengthen and help. And of course, ma'am, we will be coordinating with all the agencies in behalf of the IPs. Hindi lang kami magpapasa ng batas, but it will be being a part of the IP community ourselves to join into discussion, to put up all of these laws and to see that these laws are implemented, and we can do all of this with our function in aid of legislation. Alright. Mike, yung katanungan mula kay Noel, ano daw plano nyo doon sa mga PWDs na walang hanap buhay? Magandang katanungan niyan kay Noel at salamat. No? Unang-una, 90% of Filipinos with disabilities or PWDs are poor. No? And then 75% are in the rural areas.
And mahirap at nahihirapan sa makakuha ng trabaho at magkaroon ng livelihood opportunities ang ating mga PWD dahil nga sa kakulangan sa edukasyon. So, it's a combination of several things. So una-una, kailangan mag-provide tayo ng adequate at sapat na edukasyon, inclusive education for that matter, na para magkaroon sila ng the necessary foundation, no? Enough to be able to do or to work and get gainful employment. Kasama na dyan, of course, dapat ang tertiary services. And, of course, part of education is training, both in the area of vocational and technical training, skills, etc. Tapos, pagdating naman sa livelihood programs, kailangan din naman natin na makatulong din ng gobyerno pagdating naman sa opportunities na meron dyan. Ang gusto ko lang idagdag, no? I mean, sa Magna Carta, sa 7277, meron na tayong, of course, karapatan, no? Na magkaroon ng at IRR para pagdating sa trabaho. So, meron din isang executive order na tinatawag na 417, Economic Independence Program na nanggaling na sa previous administration na siguro dapat ma-implementa, no? Because in this program, inaatasan dito ang mga ahensya ng gobyerno na, for example, TESDA, no, na magbigay ng training para PWD, not only vocational but technical training para sila ay magkaroon ng enough skill at tools para makakuha ng trabaho. At meron din dyan provision na nagsasabi na dapat yung mga government funding agencies like the Land Bank and other government funding agencies ay dapat mag-provide either microfinance or other financial mechanisms para magkaroon sila ng sapat na pondo para mag-start up, no? Alright. Makapag-umpisa ng negosyo. So, we want to be able to maybe make this EO should be implemented or become a law instead. Going batas na lang, itong EO na ito. And then, of course, orient our friends in the private sector na ang PWD ay isang committed at pag nabigyan ng opportunity magtrabaho, sila ay committed at focus sila, hindi sila medyo nadidistract pagka sila ay nabigyan na ng trabaho dahil sila ay talagang gusto nila ma-maintain yung trabaho. With technology, with better understanding of the private sector, support of the government, I think that the end of course, implementation of provisions and laws available, palagay ko makapagbigay tayo ng sapat, viable, decent, gainful employment and livelihood programs para sa ating mga PWD. Alright, Don, gusto kong alamin sa'yo kasi marami sa ating mga grupo ay nakatira sa medyo hindi mahirap marating na mga lugar. Kamusta ang kalagayan nila? Nararating ba ng mga basic services ng pamahalaan ang iba sa ating mga grupo ng katutubo sa mga malalayong lugar? Siyempre, ma'am, ang katutubo kasi naturally, we really live in these areas and we have been there since time immemorial, matagal na, no? So, to tell you honestly, hindi ganun talaga karami ang nakakatanggap ng serbisyo mula sa gobyerno. But the government is really trying very hard to do that. And in fact, kaya nga, we are really advocating Partylist na we move forward, advance our advocacies kasi gusto namin, ma'am, na maging partner ang gobyerno sa pagpapadala ng basic services dito sa mga kapatid natin. To tell you frankly, ma'am, most of the areas really, pag tinignan mo, pag sinabi mong IP is Tawi-Tawi, Basilan, Sulu, or if you go, Aurora yan, marami ring mga IP, Quirino, and then like myself, I am Itawis Ibalag ako, so most of these places really, sometimes services cannot reach us, and it's very difficult. That's why we will be one and in partnership with the government na we will be tapped also to provide these services once really we are elected as representatives. Kamusta po ang representasyon nyo sa pamahalaan? Meron ba tayong mga kasapi ng inyong grupo na sa ngayon ay nagsusulong ng inyong Mike? Well, may mga kongresista o may mga gusto mag-champion, no? Both in the lower and upper house sa Senado ng aming mga causes. Of course, meron na nga dyan mga batas na in place. Ngunit pagdating sa pag-amenda, na napakatagal, no? Inabot na 15 taon bago lang ma-amenda ng isang porsyon o provision ng aming Magna Carta. So there are people that want to champion us.
But kaya nga... But non-belonging really to hindi your na, sector. Wala eh. Wala pa kami, sabi ko, 20 years na kaming walang representation. At siyempre, kung ibang tao nga ang gustong tumulong o gumawa ng batas para sa amin, hindi siya nabibigyan ng attention or focus dahil nga iba yung kanilang prioridad. No? So, importante nga na kami ay makaupo at magkaroon ng boses sa Kongreso dahil nga, sabi ko kanina, there should be nothing about us without us. Doon sa almost 300 representatives in Congress, ni isa no, na PWD. No? How about sa inyo doon? Meron ba sa ngayon na nakaupo na miyembro ng IP group? Oh, meron rin, ma'am. I think there are around like 2 or 3 party lists that have entered as representatives of the IP, but we believe that that is enough dahil ang nakikita ko dito is napaka-konti ng representasyon talaga. And in fact, ma'am, precisely the 1987 Constitution, Republic Act 7941, which pertains to the party list, really tries to provide allocations for the marginalized or underrepresented sector na dapat talaga ay may representasyon dyan. In fact, it should be 20% representation or maybe even more. It depends on how we are going to look at it. Pero ang tingin natin, ma'am, is really the representation is very small. Sabihin mo nang may district dyan, but the district representative in the House of Representatives will not really look at the problem as a sectoral problem, but a district representative will look at it more as a geo-political problem. That is the main difference between the party list and a district representative. Ano pa ang mga kinakailangang batas na maisulong para maiayos pa ang kalagayan ng inyong mga sektor? Magpapatuloy po ang ating talakayan sa pagbabalik ng paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Ang Republic Act 7277 o kinikilalang Magna Carta for Person with Disabilities, ang batas na nagpuprotekta sa lahat ng karapatan ng mga mamamayang may kapansanan. Ito rin ang batas na nag-uutos sa lahat ng pribadong institusyon at mga sangay ng pamahalaan na siguraduhin may akses ang lahat ng serbisyo at partisipasyon sa proseso ng mamamayang may kapansanan. For Person with Disabilities ay isinabatas ng Kongreso noong ika-24 ng Marso 1992. Nagbabalik ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan, hatid sa inyo ng media ng Bayan. Kami ay napapakinggan nyo rin sa PBS Radyo ng Bayan 738 kHz. Pagdating sa edukasyon, pagkakaroon ng trabaho at maging sa pagboto, alamin natin ngayon ang mga karapatan na dapat na natatamasa ng mga PWDs. PWD o Person with Disabilities. Ito ang legal term para sa mga taong ipinanganak na mayroon o nagkaroon ng kapansanan sa isang punto ng kanilang buhay sa buong mundo. Tinatayang 10 hanggang 15% ng populasyon ay mga PWD. Kaya naman, ang iba't ibang mga gobyerno sa buong mundo ay nagtalaga ng ilang batas para mas matulungan ang mga individual na ito. Sa 1987 Philippine Constitution, nakapaloob ang Republic Act 7277 o Magna Carta for Disabled Persons. Nakasaad na ang mga PWD bahagi ng lipunan at ibibigay ng Estado ang buo nitong suporta para sa kanilang ikabubuti at kanilang pakikisa sa populasyon. Nakasaad rin dito, ang rehabilitasyon ng mga PWD ay isang alalahanin ng pamahalaan upang sila'y magkaroon ng buhay na mas may kahulugan, produktibo at may pagkakontento. Kikilalanin din ng Estado ang papel ng pribadong sektor para sa ikabubuti ng mga PWD at inihimok ang sosyohan sa pagitan ng dalawa. Sa ilalim ng Republic Act 7277, binibigyang karapatan at oportunidad ang mga PWD para sa isang maayos na pamumuhay. Nariyan ang ilan sa mga incentives para sa mga pribadong kumpanya na tatanggap ng mga PWDs. Oportunidad para sa apprenticeship, ang probisyon na nagtitibay para sa pantay na pagkakataon sa trabaho. Nariyan din ang ilang probisyon para sa edukasyon tulad ng assistance para sa disabled students at oportunidad para sa special educational courses para sa PWDs at partisipasyon ng mga state colleges and universities para sa mga layuning ito.
Bukod sa trabaho at edukasyon, marami ring probisyon ang batas patungkol sa kalusugan, social services, telecommunications, accessibility, political at civil rights at para labanan ng discrimination sa mga PWDs. Iba't ibang batas para sa proteksyon at ikabubuti ng mga PWD. Lahat itinalaga para sila'y mapangalagaan at kilalanin bilang mga miyembro ng lipunan na kung bibigyan ng oportunidad ay magiging produktibong individual. Balikan natin si Cathy San Gabriel para sa huling bahagi ng panayam sa ating mga panauhin ngayong araw. Cathy? Muli maraming salamat sa iyo, Robert. At kasama pa rin po natin si Ginoong Michael Barredo ng Filipinos with Disabilities Partylist at Ginoong Don Ferdinand Daquial ng Action League of Indigenous Masses Partylist. Kanina bago mag-gap, tanong ko sa inyo, ano yung mga ninanais nyo pang lehislasyon para sa mga grupong inyong kinakatawan, Mike? Okay, siyempre, maliban doon sa nabanggit ko, no, may mga objectives kami at ilan doon dapat maging batas na rin. No? Yung isa dito, yung registration or national registry. Hanggang ngayon, wala kaming accurate database kung talagang ilan ba ang PWD sa bansa natin. Hindi lang sa numero, kundi sa ilan ang babae, lalaki, ilan ang degree no, ng kanilang disability, low vision, blind, iba-ibang klaseng disability, etc. So, napaka-importante ang registry kasi paano naman natin, paano makakapagbigay ng sapat na serbisyo, programang gobyerno, pati na rin ang tulong ng pribadong sektor kung hindi natin alam kung saan, ilan, at kano nakakaiba ang mga disability nila. Of course, binanggit ko yung trabaho, binanggit ko yung accessibility, pero tatlong major na lang na will probably cover that all. One, of course, is to review all existing laws for PWDs. Nandiyan yung binanggit ko Magna Carta 7277 as amended, yung 6759 para sa blind, yung 10070 para sa implementation of PDAO offices or establishment of PDAO offices. Importante ito kasi ang isang problema namin, hindi na-enforce o implement itong mga batas na ito. Siguro dapat matingnan natin kung bakit. Baka kailangan palakasin o taasan o palakihin ang mga penalty clauses, no? At hindi, i-update natin ang mga batas dahil siguro outdated na, outmoded na yung iba dyan. So, we need to review and revisit and revive or renew. Pangalawa, yung nabanggit ko, meron tayong, ang Pilipinas ay nag-ratify at isang signatory sa UNCRPD, yung Convention on the Rights of People with Disability, kasama mga 200 other countries around the world. 5 years ago ito, no? And ito yung mga karapatan PWD. Importante na tingnan natin ang inventaryo, ang lahat ng Philippine laws na dapat ma-harmonize o maiugnay natin siguro na maging rights-based. Kasi dati, ang mga batas, at saka meron pa dyan mga batas siguro na tinutulak o bills, na ang tingin nila is medical, no? Tulungan natin sila dahil medical case, tulungan natin sila kasi social welfare, kailangan nila ng pera, dole out, etc. Pero dapat ngayon, rights-based na dahil sa UNCRPD. In other words, karapatan na ng PWD na magkaroon ng participation sa lahat ng aspeto ng buhay, no? Pagdating sa politika, economy, cultural, at social, no? So lahat ng aspeto. And finally, siyempre, gusto rin natin gumawa ng mga bagong batas na wala pa rito, na siguro applicable na sila ngayon sa mga advanced countries o sa ibang bansa around Southeast Asia, pero hindi pa natin pwedeng implementa dito dahil applicable. Ngunit, dapat umpisa na natin ang ang usapan or to put the foundation together dahil nga eventually, no, we're hoping that we will become industrialized, advanced, and eventually these laws will apply to the Philippine setting. So, tatlong bagay lang, Alright. revisit and enact new ones. Alright, how about sa inyo, Don? Sa amin, ma'am, of course, two approaches. No? The first one is just look at laws that are existing para we don't really reinvent the wheel. So maybe the IPRA, that is our centerpiece at the moment. And there are several conflicts, confrontations, physical, within communities, even within the government itself, na this has solved some of the problems. And of course, ma'am, we are one with our brother Muslims kasi dito ang may very strong conflict, contentious issue really is on ancestral domain. So ito, napakabigat yan. That had become, lots of lives were lost during the past. Di ba? Remember
Pero masalimuot yun, Don. Yes. Paano nyo ninanais-solusyonan? Okay. At the moment, ma'am, we agree with the concept of the government and the MILF in holding the peace talks. No, meron silang a framework agreement which is about to be signed, and hopefully we are really pushing hard that we will push this because fortunately my third nominee is a Maranao, and one of the founders of this organization belongs to the Muslim group. So kami, ma'am, how we look at it really is, let us not force the issue always. Insofar as the ancestral domain is concerned, let us balance it. Yun yung pinag-usapan natin kanina na, how will we balance it? Let us look at laws, let us look at the Regalian doctrine, which is ito ang naging basihan, ma'am, ng Spanish conquistadors by looking at this land before. Pero today, we also have the native title doctrine that was even implemented. Ma'am, this is very, very nice, na ipo-point out ko rin. Parang the United States is basing the bringing back of land to the Indians, who are one of the millionaires today in the U.S., through the native doctrine concept. That native doctrine concept states that ancestral or indigenous people who have been here, who lived and were forced to stay in reservations by the conquistadors or the occupying forces, have to be given back their land. It happened in the United States. And we are doing this right now through the ancestral domain. And we are very happy with that, although hindi ito perfectly na-implement pa. Now, there are three other issues, ma'am, that we are looking at. Our socio-economic standing in life. Ano bang klaseng negosyo ang ibibigay mo sa isang IP? Of course, education. Yun yung sinasabi ko sa iyo kanina, ma'am, na we are very happy that there is the mother tongue-based program in the K-12 education program of DepEd. Kami ay nabibigyan ng pagkakataon na i-appreciate namin yung sarili naming dialect, which we have been using even before Magellan came to the Philippines. Yes, yes. Ganun katagal. And I am very proud to say nga, ma'am, na look at the katutubo, the IPs. Do you know, ma'am, that the Banawe Rice Terraces is even older than Jesus Christ himself? Yung Banawe Rice Terraces in Ifugao, nandun na 2,000 years ago and matagal na. So ang sinasabi namin dito is, ang kultura talaga ng mga IPs, nandyan na, that cannot be erased. And we want to protect these rights, to protect all of this culture, to protect this heritage. Okay, tanong ko sa tuwid na daan pa rin, paano po natin nararamdaman o mararamdaman yung tuwid na daan sa ekonomiya, pamumuno, pag-angat sa kahirapan, sa kalusugan, edukasyon at trabaho at sa iba pang mga sektor ng lipunan sa tingin ninyo, Mike? Well, lahat na nga nabanggit mo, no? Kasama nga yan lahat sa aming advocacies. Pinag-uusapan natin dito is, ina-advocacy namin, of course, prevention din. Ayaw din namin siyempre madagdagan ang number of people with disability. So, ina-advocate din namin yung prevention of the causes of disability. Rehabilitation is important, equalization of opportunities, and of course, yung rights, no? Yung aming mga karapatan. Palagay ko, pwede, ang maganda dito is kung nabigyan kami ng opportunity o nakamakaupo at magkaroon ng boses sa Kongreso, mamamonitor namin, siyempre ang gobyerno ang gumagawa ng lower house, ang gumagawa ng budget, di ba? At dito makikita namin kung pwede at sisiguraduhin namin na yung dapat na i-earmark o itabi, isang tabi, para sa kapakanan o magagamit ng mga may kapansanan o PWD, ay ibibigay talaga. So that emanates from Congress. So we will monitor that and we will speak out for the sector when it comes to making sure that there is no more discrimination, no? Na hindi kami ng opportunity pagdating sa trabaho, pagdating sa edukasyon, at pagdating sa iba pang bagay na dapat matugunan ng gobyerno at ng pribadong sektor para sa sektor ng PWD. At of course, hindi lang kami, when we talk of 10%, 10 million Filipinos, may mga national issues dyan, no? Na napag-uusapan, yung, napakaraming naging controversial na mga batas or measures na gustong ipasa, na dapat siguro marinig ang posisyon o ano ang nasa isip o ikabubuti ng 10% o 10 milyong Pilipino na may disability. How about sa inyo, Don? Yung sa amin, ma'am, is, of course, we have, we must bear in mind that the legislature is a very powerful branch of government. It has the power to
to legislate, and we will do that, ma'am. And we already told you a while ago that we have to review all laws pertaining to the IPs and probably author some of these laws that are applicable today. And second, ma'am, of course, may power of the purse talaga ang legislature, with the power of the purse of the legislature, because it is the one where all budgetary requirements emanate. Tama si sir, now that we will be going to monitor closely all of these expenditures, all of the allocations that pertain to the IP. And of course, ma'am, the third is the general power to investigate in aid of legislation. Anything that would do away or would do anything with IPs, their problems, their status in life, their free liberty, freedom, justice, and all of these things, we will be spearheading all of these investigative approaches in Congress in aid of legislation. Okay, bilang pangwakas na lang po at very quickly, mensahe nyo na lang po sa ating mga manonood ngayong nalalapit na nga po ang halalan. Unahin natin si Mike. Well, siguro masasabi ko lang ay napapanahon na talaga na dapat magkaroon ng boses at representation ng napakaraming Pilipino na sabi nga nila ay marginalized at underrepresented. We should have our own voice. I mentioned there should be nothing about us. Kaya namin, pwede kami. We can make a difference, and of course, with the help of the general public and the other voters, that they can make a difference for us. So sa akin, palagay ko, suportahan at iboto ang ating partido para sa mga PWD at under the slot of number 10, kung pwede ko na sabihin, kung pwede lang suportahan po natin, kailangan na po namin ang tulong ng lahat, ang 10 PWD. Don? Yes, ma'am. With almost 10 million to 20 million members of the IP, siguro, ma'am, ang gusto naming ipatid na mensahe sa lahat ng mga nanunood na kasamahan namin na IP is isulong natin at tayo ang mamuno sa pag-unlad ng sarili nating sektor. And magagawa natin ito by choosing number 21 ALIM Partylist para sa May 2013 election. And we hope really that if we are elected in the House of Representatives at kami ang naging representante ninyo, na ang ating mga hinaing ay may papahatid ng mahusay sa Legislative Department. Not only that, but throughout the governmental machinery. And tayo po bilang inyong kinatawan, pagdating ng araw sa Kongreso, kung tayo ay papalarin ng may halal, then we are going to advocate all strongly the protection of the rights of the IP. Don Daquial, Mike Barredo, maraming salamat sa inyo at panigurado pong nakilala ng ating mga manonood ang inyong grupo. Magbabalik po ang paghahanda para sa Hatol ng Bayan. Akses sa lahat ng serbisyo, pagkilala ng lahat ng karapatan, at pagsisiguro ng partisipasyon sa pamamahala ng buong bansa ang mga pangunahing isinusulong ng mga party list ng katutubong mamamayan at mga mamamayang may kapansanan. Sila ay dapat na nagkakamit ng karapatan na tinatamasa ng lahat ng mamamayan at may natatanging pagkilala sa lahat ng espesyal na kalagayan at pangangailangan nila. Alam mo, Kathy, listening to your discussions with our guests and trying to understand the plight of their sector, it really boils down to one thing, really, yung pinaglalaban talaga nila yung basic rights nila. Let's take, for instance, the PWDs, yung rights nila for education, accessibility. Yun talaga, pinakamahirap sa kanila is accessibility. For the indigenous peoples naman, it's really yung rights ng ancestral domain nila and also the right for education and work. So talagang nakikita natin, it's a breath of fresh air na nakikita natin parang the focus is there for their sector na nakikita natin, which is actually the problem rin ng maraming Pilipino dito sa atin. At dahil nga, Robert, tuwid na daan ang sentro na ating talakayan ngayong araw na ito, dito pumapasok yung ninanais na layunin ng tuwid na daan, itong inclusive growth. Kasama po tayong lahat sa paglago ng ating bayan. At dito nga pumapasok yung
na rights-based approach na ito rin ang ipinaglalaban ng ating mga naging panauhin ngayong araw, ang kanilang karapatan na kilalanin bilang bahagi ng ating lipunan at magkaroon ng boses para maipaglaban ang kanilang mga karapatan. Yung mga sinasabi nga ng ating guest na there are laws already in place, but I guess there is some implementation but kulang pa. So yung sinasabi na revisit and look at the laws and see how we can actually update it to the current times right now. Ang programang ito ay may layuning makatulong sa sambayanan para makapili ng tamang kandidato na makikinig sa boses ng lipunan at maging instrumento ng tuwid na daan. Pinasasalamatan namin ang Ergo Contracts Philippines para sa ating tables and chairs. Matatagpuan sila sa 2634 Rockefeller Street, Barangay San Isidro, Makati City. Pwede nyo silang tawagan sa numerong 843-1177. Maaari nyo ring bisitahin ang kanilang website sa www.ergocontracts.com. Sa pagkilala natin ngayon ng sektor ng indigenous people at persons with disabilities, naway lumawak lalo ang inyong pananaw sa iba pang sektor na bumubuo ng mamamayang Pilipino. Bumoto po tayo ng tama. Ako, si Cathy San Gabriel. Ako naman, si Robert Tan. Magandang araw po sa inyong lahat. lahat.